dumating na ang SuperiorSon package. Tapos, nakaganito siya na box. Diba? And then, dito mo siya bubuksan. Tcharam! Ayan na, pirma ni Amo. Ihihihi. Cutie. So, I think andito yung CD. And andito yung postcard. Ay, okay. May toothpad din. Cutie. Toothbag din. Yung provide dun sa mga nag-pick up. Okay. And then, of course, te amo. Ito yan. Promo ni Entrego. And of course, I think ito yung t-shirt. I think ito yung CD. Ito yung CD. Ito nga. Yes. May sign din ni Amo. Hihi. Gusto ko lang ito yung tapos, okay. Ito. And then, wala dito. Ito naman sa sunod, ano to? Ito yung cup, I think. Ito yung hot. How do you open this? Yun, okay, ito. Buksan mo rin siya dyan. Ayun. Yun. Nasuot na nga ngayon ito. Tama-tama. Umuulan. Okay. Ito siya. So, may so, ito. Pwede ni Amo. And then, ito yung postcards. Okay, may sticker. Yee. And then, chicken, ano nga to? 2-piece chicken. And then, isa lang ba? And then, okay. I think these are exclusive photos. Kasi mga photos, dito. So, ito yung ito. Isa lang yung na postcard. Pero yung nakikita ko sa ibang ito lang yung postcard. So, ito. Baka nandito yung isang postcard. Hindi kaya.